mga kagango, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. At meron kaming natuklasan. Ayun, Atomy. Mar, anong unahin natin diyang palagay sa mukha? Eto, Atomy, Gango, evening care set. Yeah. Okay? Itidemo ngayon ni Gango. Ikaw na magbingo kasi hindi ko alam. Itidemo, sa iyo 1, itidemo. 2, 3, 4. Oo. Kung paano gamitin yung Atomy evening care corset. Okay? Ano ba nilalaman ng Atomy evening care corset? Number 1, Manual. may manual dito. Iba-iba yung ano niya. Meron tayong English, Cantonese, Mandarin, Diyos ko. Ang dami. May Espanyol. English na lang. May Espanyol. Yung English na lang. No? May apat siyang tube na ipa-follow mo yung instruction accordingly. So, yung first is yung deep Deep cleanser. Cleanser? Deep cleanser. Yan. Yan. Ito yung pangtanggal ng makeup kapag may makeup and impurities. So, gang kahit wala tayong makeup, itatry natin. Okay. Oil-based. namin. Tapos, Oil-based to. oil-based. Oil-based. Ilalagay mo lang ng Oil-based ganun lang. sa ano mo. Yan. Okay. Ba't sila yun? Igano mo yung sa I-massage for imamassage nyo sa Sa mukha. 1 to 2 minutes. Tapos i-rinse off. After 1 to 2 minutes na massage, pwede siyang banlawan ng tubig or i-wipe ng tissue. Yan. Wipe na lang natin ng tissue. ano feeling? Masarap, maganda sa mukha. O bango. Parang ano na. Ay, may tumatawag. Sorry. May tumatawag. May po. May color. Na inubos na namin yung oil sa mukha namin. Yung sunod is, maghihilamos kami ni Gango ng foam cleanser. Atomy Evening Care Foam Cleanser. Kaya kung gusto nyong mag-avail, lagay namin yung link dyan sa baba. At kontakin nyo lang si Mang Mar. Mang Mar talaga. Sige, sige. Ano? Hilamos talaga. Yan. Maghihilamos muna kami, mga Gango. Babasahin mo. Babasahin namin ng water, so Tubig saglit. muna. Tubig muna. Babalik kami. Ito yung mangyari mga kagamo. Sarap ng pakiramdam sa mukha. Wow. Kami maghilamos ni Gango. This one, the peeling gel. Peeling gel. Yan. Yan. Ano daw to? Pangtanggal ng... Pangtanggal ng dead skin cells. So, i-apply ulit sa mukha. Tapos, i-massage yung mukha for 1 to 3 minutes. Tapos, maghilamos ulit. Umuti isang minuto pa lang Bakit ang konti? Hindi, okay lang yung mga pea-size lang. Okay lang. Mga ganito nga pa Yan. mga kagamit. Grab ng grab. Magkagango, ganyan yung sa mukha nyo para yung naman sa puno to. Tapos nito.
Mukha na tayong artista. Mukha na tayong Korean. Korean. Maganda siya, no? Mabango sa ano. Sabihin namin mamaya kung magkano to. Ha? Yan mo lang kasi. Magtansya ako po. Hindi mo kasabi. Kaya kung sinong gustong mag-avail, ilagay lang namin sa comment section yung contact number. Pasensya na po sa nagpa-party sa labas. May nagpagawa. Nagpa-party sa labas. Background po talaga namin yung sound. Na, may malararamdaman ka ng medyo nagbibag-libag. Natanggal na yung mga libag talaga. Libag. Libag. Meron nga. Meron yan. Kasi ito yung sponsor ano. Maskin. Oh? Hindi kita eh. Libag-libag na yung mukha ko, gang. Kita ba? Maskin ko. Ang mga pala. Wala. Maganda pagkatapos. Pakiramdam. Sarap, maganda. Wala. So, Joy. naka 3 minutes na tayo, gang. Yan. Pwede na namin tong babanlawan. Mga mahal yan. Tatanggal talaga yung mga dumi sa mukha namin. Babalik. So, tapos na kaming mag-kilamos. Eto naman ang susunod. Peel of mask. Hello. Yung nakalagay sa mukha ko, ayun, mababakbak siya. Ito ang function nito is refine ng skin. So, itatry namin. Kailangan siyang, magtuyo sa face for 15 to 20 minutes. So, medyo matagal ito. Lagkit mga kagano. Parang espalto. Lagkit pala na to. Kapalan mo ng konti kasi hindi yan mabang. Ganda ng sounds. Detective. So, yan mga kagango na lagay na namin sa Amin. Antayin namin matuyo. 15 to 20 minutes. So, babalik kami kapag tuyo na. Yan. What's up mga kagamo? Tatanggalin na ang peel of mask at may peel of mask sa mukha ni Gango. Okay. Tanggalin mo. Yan. Okay, sa ilalim muna. Ay, sa ilalim? Oo, sa start. Buti na lang may nakaangat ko. Sa ilalim. Wala sa akin. Ito, ganyan. Yan. Sa akin, buo. Kasi nakapal nilagay ni Nipis kasi ni At Taylor. may peel of mask. Yan. Yan. Ay. Nailip siya ba? Yan. Ang puti ng mukha ko. Yan, mga kagango. Buong buo yung akin ng pagkatanggal ko. O, di ba ganda? Tingnan mo yung mukha ni Daniel mula-mula. Sa'yo, Buong ngayon, baka pumugi ako. Ang ganda, tingnan mo. Nag-clear yung skin ni Gang, di ba? Kanina, medyo dark. Ngayon na, pumuti siya. So, nawala yung mga pumogi si Gang. Kaya kung gusto nyo mag-avail, ilagay lang namin sa comment section yung number ni Mar Andaya. Atomy, absolute quality, absolute price. Yan. Ang lang
Hindi natanggal. Tikilay ba yun? Salamat po. Yun, tapos na namin matanggal yung pangalan yun. Pillow. Yun. Kaya kung gusto nyo mag-appel, ilagay namin sa comment section yung number ni Margaret Andaya. Yan ang Atomy Hindi ang dahil. evening care set. Saan mo? Sige mo. Magkano to, Tamar? Tissue? Ang member's price, Kaya nga eh. pag mag-member ka sa Atomy kasi naman, free membership, no monthly quota, free Atomy Mall website, wala kang monthly babayaran sa web. Kasi para siyang online shopping mall talaga ang Atomy. So, ang presyo niya pagka bibilin mo as member is 1,480. Yun, Itong 10 set. Isang buong set. Be a member. So, kailangan mo maging member para free delivery sa NCR. Yan. Gano'ng katagal yung tinatagal ng isang set? Depende sa paggamit mo. Kung twice a week ka lang magganyan, pwede naman daily. Siyempre, siguro mga isang buwan lang, ubos na yan. Diba? So, yun. Ayan. Mabibili siya sa Atomy Mall, shopping mall. Atomy Shopping Mall. Yan. Hello? Cut. Yan. Kaya kung interesado kayo mga kagango kung Gang! ilagay namin sa comment section yung name ni Mar Andaya. Adaya. Ang dahil. Adaya! Adaya pala. That's all for tonight. Mga kagango, Atomy Evening Care for Set. Yan. Apat na yan ng Yung ang cleanser. So, dito na natin tatapusin yung vlog. Tanggal ba niya pati? Please like, Share. Share and comment below. Mga kagango, good Click night! the notification bell at para lagi kang updated sa Subscribe video mga ilalabas. kagango! Bye-bye! Bye-bye!